Mababa na, pwede na tayong lumabas. Magpalit tayo ng damit. Weather forecast. Pwede na. Pwede na tayo bumaba, pababa na. Pag umano na sa ano, lapag, Yoli. Pag talagang ano na, labas na talaga. Hi all about world. Hello. Mega love shoutout. Yes, this is the situation now. Here. Live. Baka. Bumaba na. Ayun na, Yoli. Ang bilis na ng baba ng tubig. Ayun may level eh. Yung tubig. Nakita na yung grill. Yes. Wala din pong kuryente. No electricity. Still raining. Ano ang pagluto dito sa mga? Hangin. Weather forecast. Papasok ipis din. Ate, papasok ipis. Pag totaling bumaba na yung ano,
Still no electricity here and still raining. It's better. Hey, Mega Love, shout out. Who's in the chat? Twitter, Signal Macau, well. Saan pa naman? Award, akala ko dito lang Pinas bumabaha. Ingat ka mo, bahala ka lang. Baha kila Mia. Oo! Dayan, I'm going to sleep now. Pangyaw, malapit lang yan sa inyo kina Popo. Oo, Pangyaw. Patani. Typhoon Ragasa, Hato first time Ragasa. Is for how long? Like floating in the... Yes! The Macau, it's floating the water. As you can see, the water. But now it's at least make it low. As you can see the level this morning. Uy! Wait. Oh my God. Water. Wala tatakot. Panakip kasi tinutuluan ako. Hey, Mega Love, shout out. Hey. All about that. Still no electricity since 11 a.m.
until now. Now it's better, not like this morning. Raining is so strong. Typhoon still going T10. Maya maya na pag bumaba na talaga. Pag nakita mo na yung sahig na ayun no, nasa may ano sila, may level yung 10 ay yung black. Yung black na ang pinakaano nila. Ibig sabihin, bumaba na. Yes! A bit. It will be with the water. At least. Not like this morning. Wow, so quick. High tide. Yeah, because this morning we have some electricity problem, so but 1:30, yeah, starting the electricity kind of around 11 a.m. As of now, so fast moving the water. Wow, it's so dirty. Hi, mega love shout out, guys. Don't forget to like and share, please. It's still rain. What happened? Vertical, ba't pababa? Uy, Yoli. Nasa 1 level na yung ano, black. Still raining. O, diba? Bumababa na. Success na. Na? Pag talagang nakita na natin yung lapag, pwede na tayong lumabas. Hey! Lola Belen and family, Tam Success. Hi! Long time no see, sis Lola Belen. How are you, sis Lola Belen? Kayo dyan sa ano, Singapore, kamusta naman kayo dyan? Wala bang bagyo dyan? Dito ngayon sa Macau, ayan, bumaba na yung baha.
Kung makikita nyo yung baha, kung nakikita nyo yung green dun sa baba, lagpas yan. Tapos yung may level na yun, no? Yun. Lagpas na rin yan. So, ngayon bumaba na. Kumusta na sis? Ito, nandito pa rin sa Macau. Pero binabagyo kami ngayon dito sa Macau. T10, signal number 10. At ayan na. Itong San Malo actually before nung Hato, hindi binahayan dito. Pero ngayon ayan. Kung makikita nyo yung level ng baha. Okay lang sis dito na sa Pinas. Nasa Pinas ka na? Wala ka na sa Singapore? O kamusta namang, di ba may bagyo rin dyan sa Pilipinas? Yan yung galing yan dyan yung bagyo tapos pumunta dito. Kagabi nagsimula hanggang ngayon. Ingat sis. Thank you Lola Belen. Nag-for good ka na sa Nag-for good ka na sis Belen? Wala ka na sa Singapore? Ako hopefully next year. Hopefully. Kung papala rin. Ay, hindi ko mailagay doon kasi na. Hindi ulan. Ayan. Okay lang. Why nag-for good? Uy, maripas. Story safe. Stay safe sa inyo, tita. Thank you, Pas. Yes, sis. May get 1 year na ako. Okay. Marami na sigurong ipon. Oo nga naman. Para naman enjoy na lang. Ako, baka na, hopefully. Not sure. We'll see. We'll see yung It depends. Talaga, 1 year ka na palang for good. Andito ako ngayon dito sa place ng anak ko, San Malo. Hindi ako nag-stay dun sa place ko. Ayan. Wala rin kami electricity. Gawaan nga ng may nagkaroon ng problema, may umano doon sa parang may umano na electricity, so kaya pinatay. Kanina pang 11, wala kaming kuryente. As of now, Lola Belen. Yeah. Pero mabilis na ngayon umano yung tubig, bumaba. Nag-try kami kanina lumabas. Diyos ko, hanggang singit ang tubig. So nakita kami may doon na, yun nga, electricity. May biglang umusok. At natakot kami. At baka mahuli kami ng pulis. Kasi nga may nagkakahulihan pag ganitong weather. So, stay indoor. So, bawal lumabas. Although may mga stock naman kami dito. So, gusto ko i-check yung ko dun sa room bahay ko. Gawa nga yung aking alaga, hindi ko pa napakain. Sabi ko, puntahan ko. So, lumabas kami kanina nung anak ko sa Yolanda. Ayan. Hindi na namin tinuloy. Bumalik kami. So, antay lang namin bumaba uli ang tubig. Tapos, baka sakali lalabas kami. Pakainin ko yung yung goldfish ko doon. Kagabi pa ako kasi nandito. So, ayan. Mabilis naman ang ng upa ng tubig. Bumababa pa lang ng konti talagang wala ka na makikitang tubig dyan. Yan, pwede na. Pero hanggat may tubig pa yan, wag muna. Kung titingnan mo lang yan, kala mo mababaw yung tubig. Pero pag nandiyan ka na, ay Diyos ko, kanina nga hanggang singit eh. Ay si Lola naglilinis na siya doon tipid sa tubig. Ayun, naglilinis na doon. Nililinisan niya na.
as of now, meron pa rin. Biglang bumagal. No? Bumagal, ayun, oh, hindi na lumagpas doon sa may ano eh. Sa may lapag. Ay, si Lola, naglilinis na siya doon, oh. Tipid tubig. Di ba? Wala pa rin. Biglang bumagal, biglang parang huminto ay kasi hindi na lumagpas dun sa level na yun eh. Yan. Baba ka pa ng konti, konting-konti as in totaling wala ng tubig sa ano. Okay. Aray ko. Ano namin? Jackpot. Ito kanina ko. Malinis ko. Iniwan. Ayan na. Umuulan na naman. Pero ang baha umupa na pero umuulan pa rin. Okay lang yan, wag lang hangin at uulan. Mas okay na yung ganyan. Pero bumaga lang ano ng tubig. Parang hindi na siya bumaba. Kasi ayun yung level ang inaano namin eh. Binibase namin yung level ng water. Ayun oh, may naka-black na ano, tape. Black tape. Pero hindi pa bumaba, hindi lumagpas, hindi gumagalaw. Water, bilisan mo. At magcha-charge na kami. Kasi dun sa ano ko raw merong pang kuryente. Yung sa place ko. Hi! Mega love shoutout! Uy! May nakababa na? Ayun, may iwana sa baba. May naglalakad na, Yoli. Kakatakot mag-vlog. May naglalakad na, Yoli, sa baba. Pino. Non-stop contrapelo. Makita ko lang yung ano, yung totaling wala ng tubig dun sa ano. Wala ng gas? Hey, may galap shoutout. Hangin, ulan. Kaya pala hindi ka na nagla-live, Lola Belen. Diyan ka na pala sa Pinas. Usually pag nagla-live ka, nag-aano sa ano ko. YouTube, nakikita ko pa. Uy. Kumalahati na dun sa may kulay green na bakal.
Kalahati na siya. Ibig sabihin, bumaba na. Hi, Lilibete channel. Hi, Sis Maria. Hello, Sis. Lilibet. Kamusta dyan kayo dyan sa Pinas? Kami ito dito sa Macau. T10. Signal. Ibig sabihin, signal number 10. Uy, lumakas. Lumakas. Uy, lumalakas ang ano ng ano. Ulan. Lumakas siya, lumakas. Kamusta na si Lilibet? Kamusta kayo dyan? Binagyo kayo dyan sa Pilipinas? There's a typhoon Opong here. O nga daw. Yesterday and then today another typhoon. Kami ito. Opong. Yung bagyo dito, galing yan dyan sa Pinas. So, kung mayroon na naman kayo dyan, so may parating na naman dito rin kami sa Macau. Yes. Mabuti naman. Same area here. Flooding. Yes. Bumaba na yan, Sis Lily. Kanina kung makikita nyo yung mayroong na level. Ayan o. Lagpas yan dyan. Tapos yung kulay green na bakal. Lagpas din yan. So ayan, nakikita mo na ngayon yan. Ibig sabihin, bumaba na siya. Pero yung hangin saka yung ano, non-stop pa rin. Matindi pa rin. Ingat din kayo, Sis Lilibet. So, update kayo sa mga ano, sa Facebook. Nakapost yan sa Facebook. Yung lugar dito sa Macau. Uy, daming message. Grabe din pala dyan ang baha. Yes! Hi, Maripas! I'm in working. Yes, Maripas. Andiyan ka pa rin ba sa Riyadh? Yes, may bagyo ngayon dito. Ingat kayo, Pas. Likewise, Sis Maria. Thank you, Sis Lilibet. Bumagal ngayon. Kanina mabilis ang baba ng tubig, ngayon bumagal. Kasi hindi pa bumababa dun eh. Ay, yun lang. Pag may tubig. Tumatalsik sa cellphone ko. Wait lang. Punasan ko lang. Kasi ano. Wait na. Where's my tablet? Tabo na lang. Ano lang, tabo. Wala akong. Tumatalsik ang tubig. Yan na, lumalakas na naman. Oh my gulay, oh my gulay. Kasana. Wait, punasan ko lang. Punasan ko lang. Basang-basa na yung anak ko. Hey! Wait. Ayaw pa rin. Lumakas ang ulan. Yan na nga lang. Lumakas, lumakas. Lumalakas siya.
Thank you, people in the house. Guys, don't forget to like and share, please. Lumalakas. Kailangan ko takpan. Yes. Hindi ko maano tong aking tripod at baka mahulog sa baba. Nagulat na lang ako, nandun sa baba yung phone ko. Ganyan na lang. So, inaano ko pa rin yung tubig. Pag bumaba na talaga, as in wala na dyan, yan. Pwede na kaming lumabas. Nataka ako doon sa ano ko, sa place ko, baka yung aking mga fish ko. Kagabi ko pa hindi napapakain. Lumalakas siya, as in. Yung hangin ang matindi. Alam nyo ba guys, dito sa lugar na to, dati, yung hato na typhoon din, hindi binaha dito. Pero dahil nga super typhoon itong ngayon, ayan, binahaan San Malo. Usually ang binabaha yung mga bara, dahil nga yung napakababa yung lugar na yon. Pero dahil nga itong San Malo nga, dahil sabi nga talagang mas ano daw to, mas grabe itong typhoon na to kaysa ng mga previous na typhoon. Kasi totoo nga. Kasi ayan, binabaha ang San Malo. San Malo is a tourist spot ng Macau. So kung makikita nyo sa mga anong vlogger, yan. At wala pa rin kaming kuryente. Almost ilang oras na ba? Anong oras na ba? Oh, 2, 11, 12, 1. Oh, 3 hours na. Pero sabi sa 2 hours lang. Pero ngayon almost. Ingat ate, katakot. Yes, thank you. Jam, thank you. Perla, ingat. Thank you, Perla. Winnie, grabe din pala dyan sa Oo, Winnie, grabe. Pas, ingat din kayo, Pas. Hey! What's up? Yes, Tijam. Tingnan mo. Pero bumaba na yan, Tijam. Kasi kanina, yung level na yan, makikita mo, yung doon sa may yung gray, yung may yon, yung black plaster. Lagpas na yan dyan. So, ngayon, ayan na. Bumaba na. Bumaba na rin. Yes, anantay lang namin bumaba, talagang bababa kami. Hindi ako makaupo. Ayan. So talagang pinagbawal nga na lumabas, gawa ng hindi na mo inaasahan, baka nga naman anong mangyari, lalo na yung usually mga dito, electricity sa baba. So, pinatay ang kuryente dahil nga bumaha na. 3 hours na kaming walang kuryente. At least may tubig, di ba? Mega love shoutout, guys. Don't worry, everybody. I'm here in the safe place. 3rd floor. Ha? 3rd floor kami, pero kanina pagbaba, uy, may bumaba na, may naglalakad na siya. Oh, ayun oh. Ayun oh. May nag-attempt ng maglakad. Ayan na. O, Yali, hanggang na? Sa baba ng tuhod. Pwede na tayo bumaba. Nasa baba na ng tuhod. Hindi na, wala na yan oh. Ayun oh. Oh. Mababa na yan. Okay na yan. Kaysa naman kaninang gasingit. Halika na. May wine to. Ha? May wine pa. Oo nga, red wine. Ayun oh. Nasa baba na ng tuhod. Ayun, tignan mo naman nandun pa sa building yung tubig. Dito makasitin nila to. Ayun, may babae may naglakad. Nasa baba na ng tuhod. Oh, nasa baba na to. Oh. Dapat wala na talaga.
Gusto yan. Buhay mo, Yoli. Nasamahan niya ako. Pumunta kami doon sa ano ko. Yung alaga ko, yung goldfish ko, wala pang pagkain hanggang ngayon. 2:00 na. Sino? Ingat ate. Yes, thank you, Tijam. Perla Berliones. Winnie. Mega love shoutout, Winnie. Traveling tour. At least may naglakad na siya. Oh. May nag-ano na rin. Nag-attempt na dyan sa baha. Kanina nag-try kami dyan. Diyos ko, lahat na basura, ipis. Sa pool namin kanina. Pero naligo na kami. Okay na. Malinis na. Hanggang singit yung kanina nag-try kami bumaba dyan. So sa mga Pilipino na nandito sa Macau, kung nasaan man kayo naroroon, ingat-ingat din po kayo. Ang importante, meron tayong pagkain at nandito tayo sa safe place. Yan, ingat-ingat na lang din. Share nyo naman po kung mga nandito kayo sa Macau. Share nyo naman kung ano nang kaganapan dyan sa lugar nyo. So ako nandito sa may San Malo. Mia? Ano ba address nito, Mia? Wait. Basta San Malo. Yan, shout out sa mga nandyan dito sa Macau. Share nyo naman kung ano nang kaganapan dyan sa mga lugar nyo. Hindi pa namin nakikita yung mga nag-take ng picture kanina na nag-attempt kami lumabas. 3 babae nangahas na lumabas at maglakad sa gitna ng kaanuhan ng baha. Pati Chinese, pati ano. So natakot lang kami, bumalik lang kami gawa nung may nakita na kami na nag-umuusok doon. Mahirap na. Baka makita nyo na lang kami lumulutang na dyan dahil dun sa ano. Kaya yun, bumalik kami. Ayan. Tinatakpan ko lang po ang aking cellphone dahil nga umuulan para lang makita nyo. Yes. Dumilim na naman po ang panahon at lumalakas na naman yung hangin at yung ulan. Pero as of now, yung tubig is bumababa na. Pero sana magtuloy-tuloy na to. Pero kung magpapatuloy ang pag-ulan at yung hangin, baka imposible. Kanina pa ganun na, pa right. Pero ngayon yung tubig na naman, pumubalik na naman pa left side. Binabase ko yung ano, yung ano ng tubig kung saan papunta. Ayan. At least nakikita nyo na as of now dito sa Macau is 2:09 PM. Afternoon na po dito. So almost 3 hours na kami walang kuryente. Gawa nga ng walang electricity dahil binaha na ang San Malo. Lumalakas ang ulan at yung hangin niya rin. So talagang in-announce na yung suspended lahat ng established, lahat as in.
casino, sinarado na rin. Kasi nga dahil nga in-announce na itong typhoon dito sa Macau na super typhoon. So hopefully yung daparating na namang isang pangbagyo wag naman ganito rin katindi. This morning kung maririnig, kung na-live ko yung lakas ng hangin, saka yung talagang yung alam nyo yon, yung sa impact pag nasa building na ganito, ay bumaba na talaga, totally bumaba na. Nakita ko na yung lapag niya, malinaw na yung lapag at nakikita ko na, pero lumalakas yung ulan at yung hangin. Although ang importante yung baha is bumaba na kahit paano. Huwag lang magpatuloy ng ganitong ulan at yung hangin niya. Ayan, lumalakas nga, nababasa na ako. Although tinaano ko lang, sinisilungan ko lang tong aking kasi yes, naka-charge yung aking phone. Ay, ayun na, may naglalakad na. Ayun na, umuwi na si Kuya. Yoli! Totally mababa na. Ayun na, may ng mga maglakad sa gitna ng ganyang baha. Wala siya pa. Ayun. 5 million people in the house. Thank you, thank you. Hey, IC and YouTube. Mega love shoutout. Click like. Not that like this floating. Stay safe. Tweaking, breaking here. Okay, sis Ice. Ayan, sis Ice. Kung makikita mo yung baha sa baba, mababa na yan. Kung makikita mo yung level kanina, ayun, yung may naka black tape. Ayan, lagpas yan dyan kanina. Pero ngayon, bumaba. Grabe, yes. Ano kami ngayon dito? Signal number 10. So, first time itong nagbaha rin dito. Dati yung may typhoon din, hindi lumaha. Although binaha kami dito dati, merong mga areang mababa talaga na talagang binabaha. Pero dahil nga itong San Malo is, ayan, sa tindi ng super typhoon, ayan, sarap mag-champurado. Ay kami, ulam namin is pakbet. Tapos yung niluto kagabi na toge, tapos yung chicken fried, tapos yung ang tawag doon, chicken skin na tinose. So ayan, lasing kami kagabi na bangingi, charap kapag ganyan na ulan. Oo nga. Ayan, bumaba na. Kung makikita nyo yung level ng tubig, ayan o, yung sa floor. Kanina nag-attempt kami pumunta dyan, lumabas, sis Ice. Hanggang singit ko yung baha. Saka talagang sagap namin yung lahat ng bakterya, may ipis, lahat ng basura. So natakot na lang kami, bumalik kami kasi nga may nag spark doon, may umuusok doon bandang unahan. So bumalik na lang kami, baka mamaya mahirap na. Sign na yon na huwag na kaming tumuloy kasi nga balak namin pumunta doon sa lugar ko. Kasi kagabi ko pa hindi pinapakain yung kultis ko. Ayan, may naglalakad na siya. O, mababa na. Ayan, malapit. Na talaga. As in, mababa na. As in, kung makikita nyo kanina, wala pang mga naglalakad. Kasi nga, hanggang singit yung tubig. So, ayan, ngayon, bumaba. Proven na talagang bumaba na yung baha. Ayan. Natenga ka pala dyan. Oo, hindi talaga naman talagang inano namin na dito ako magstay sa anak ko, Kimia. So, nagdala na rin ako ng mga damit. Kaso, yung alaga ko, kagabi ko pa ako umalis. Around 7 siguro. 7, yes. Kung malinis tubig, sarap maglakad. Ay, naku. Kanina, sinalubong kami nila, nila Tony. Tony Ipis. Maraming patay na ipis, buhay na ipis. Meron nagpapasaklolos. Help, help.
Mga ipis, mga nakalutang kanina. Tapos yung isang katerbang basura, may lamesa, may cabinet. Yung ano, yung takip ba yun? Yung ang tawag ng pinto. Na kanina, ang dami as in. So sabi ko, wag na. Tapos yung mga kanina nung nasa labas baba kami, yung mga Pilipino, pati Chinese, kanya-kanyang kuha na ng video sa kalak. Ayan. Ayan oh. Yung Sanrio. Ay, Mickey. Yan. Ewan. Yes, kawawang mga nasa first. Ay, yung kawawa, yung mga ano yun, yung mga store na walang ganyan, yung safety ano, black, o yung mga walang safety black. For sure yan tomorrow. Marami magtatapon dyan. Kasi kahapon, yung mga judiciary dito, mga pulis, nag-advisory na yun nga, isarado yung mga tindahan. Kasi nga, na talagang may expected na nila na ganito nga, na babaha. Although dito before, hindi binabaha dito. Pero dahil nga, super typhoon to, so yun, mga nag-ikot, yung mga judiciary dito, police, na nag-advisory na saraduhan o takpan or talagang hindi pumapayag yung mga judiciary na hindi takpan yung mga ganyan, yung safety block na yan. So yung for sure yung iba kasi na kahapon nung gabi nag-ikot ako, yung iba marami walang mga ganyang harang. So hindi rin sila mga hindi nila inakyat yung mga yung mga store yung nasa baba na for sure yan. Kung di tomorrow or Friday morning, makikita mo, nasa basurahan, marami yung mga nagtapon. Gawa nga ng, hindi sila hindi sumunod ba? Ayan. Instead na kung sumunod kayo, walang masasayang. So, dahil yung mga iba, pasaway, ayan. Makikita na nila, lumulutang na yung mga paninda nila. So, sayang. So, yung baka yung iba niyan, hindi na rin useless na rin, so baka itapon na lang din. Yes, ingat ka dyan, Maria, thank you po. Oo, kanina nga usually yung hagdanan dito, nasa 3rd level yung hagdanan na may tubig. Agoy, back to work muna ulit, reply late. Sige sis Ice, thank you, stay safe also, and bye bye. Thank you sis Ice. Ayun na, nakita ko na yung floor. Wala na, as in. Ha? Alin ba tsinela? Yung pambahay, yung flat? Ito? Meron ka ba nun? Yung ando sa lamay sa kwarto nyo, sa ilalim. Nagwalis kids, nagbakin ski kay kanina. Wala yan dyan. Andun yan po siya sa loob. Sa loob. Gusto may lagay ng mga sapato sa box. Oh, ayan na, ang dami na naglalakad. Yes, marami na. Padami mga naglalakad. It's mean safe na para lumabas. Awa ng Diyos, sana walang Pwede na. Try ko nang pumunta doon. Baka may electricity doon sa banda namin eh. Meron. Try ko at makapag-charge na rin. Uy, 79 na. Hello. Update ko kayo later guys. Anin ko lang to 1 hour tapos mag-live na lang uli ako, magcha-charge. Full charge ko muna tong phone ko. Ay, ang daming ayun, siguro mga yan, galing yan sa tindahan. Ang dami mga nakalutang na. Yung orange nakita nyo? Mga nabasa na yan sa mga tindahan dyan na encode na to in 1 hour para naman Hi, may galab shoutout. Ang daming ano kaya yung orange na yan? ...40 minutes.
Ayan, may nakita na, may naglalakad na. Ibig sabihin, safe na lumabas. Bumaba na yung tubig. Konti pa, konti pa. As in, pag wala na talagang tubig dyan sa floor. Ayun, wala nang tubig dun banda. Dito na lang sa amin meron pa. Ayun, oh, mataas-taas banda dun eh. Pero dito mababa pa, ano pa eh, may tubig pa. Ay, ayan na. Ano ba sa... Ayun na, wala na. Yung floor, wala na. As in, wala nang tubig. Bumaba ng tuluyan. Uy, wala na. Yes, wala na. Totally wala na. Ayan na, merong mga may naglalakad na talaga. Safe na lumabas. Chintaw, chintaw, chintaw. Blue eyes, blue eyes, blue eyes. Okay. Bye everyone. Update ko na lang kayo later. Mag-live na lang inili si Pangyaw nyo. Ayan. Bye guys. See you later. At magpiprepare kami. Lalabas kami ni Yolanda. Ayun. Wala nang tubig talaga dun. Oh. Makikita nyo yung talampakan niya. Dito lang talaga pababa. So bye bye. See you later. Alligator. See you later guys. Guys, don't forget to like and share. And please watch this. This is from here in Macau. Typhoon Ragasa, signal number 10 until now. As of moment, still T10 is mean. Signal number 10 pa rin po. Pero bumaba na yung tubig. Guys, don't forget to like and share please. Bye! See you later. Pag update ako. Pag nasa labas kami, magla-live ako. Bye-bye! 5 minutes, 5 minutes. One more. 1 minute, one more. 1 minute. Uy, lumakas. 1 minute para maano man lang kahit 45 minutes. 45 minutes. 4:59, 50. Yes. Bye.
Thank you guys for dropping by. Thank you for giving a thumbs up. Hi Kim Makina. Hello. Big typhoon, di ba? Stay indoors, di ba? Yes, stay indoors. But I need to go to my place, Kim, because since last night I did not feeding my goldfish. So as of now it's 2 p.m. So I don't know. Yes, we have a typhoon here, Ragasa. Signal number 10, Kim. Kim, don't forget to hit the like, please. Give your support. Hit the like and please. Loading. Kim, are you still there, Kim? Cannot see your comment, Kim. Big typhoon. Yes, it's a typhoon number 10. Signal number 10, Kim. Station. Yes, that's why I'm here inside, indoor, in my daughter's house. Yes. Now it's already totally clear, the water. It's not floating the water. Yes, not like this morning as 11 a.m. The water is so high and then there's no electricity. Bye Kim, bye guys, bye everyone, see you later. Always be safe everyone, wherever you are now, be safe and bye bye. God bless everyone, and always remember, if you want to be you want to be happy, always smile. Bye bye, God bless everyone, and see you later. I try to doing live later again, so bye. Oh, wow, super.